Naghahanap ka ba ng isang premium mid-range phone na may magandang OS? Hello, Selvin, ang inyong tech-IT detectives, reviews, and guides. At last time guys, dito sa channel natin, pinag-usapan natin ang OPPO Reno5 5G. And this time around guys, ito naman ay ang OPPO Reno5 4G. Minamarket siya ng OPPO as a phone for gamers and content creators. Syempre, inalam natin kung tama nga ba ang sinasabi nila at of course, yung mga features at saka mga offer sa atin ng phone na to. So tara, try natin to. First and foremost guys, syempre sinimulan muna natin sa box ng ating OPPO Reno5 4G at masasabi ko lang na appreciate ko talaga yung mga bagong box ng mga phones nila. Actually, very similar siya sa OPPO Reno5 5G na box. So ito guys, gumagamit sila ng minimalist and modern design pero very loud yung colors. So masasabi kong simple lang siya pero very eye-catching talaga. Nakakatuwa guys yung mga ganitong brands na nag-o-offer ng premium unboxing experience mula sa mga mid-range phone nila. Hindi yung nakafocus lang talaga sa flagship phones, yung mga magagandang box ng phones nila. Ngayon naman yung mga contents ng box natin guys, makikita natin dyan ang ating SIM ejector tool, ang ating mga documents, and of course ang jelly case. Aside pa dyan guys, of course ang ating OPPO Reno5 4G na unit, and then yung mga accessories na included sa box natin, ang ating USB Type-C cable, wired earphones, at saka 50-watt Super VOOC charger. So again, nakakatuwa din guys sa OPPO Reno5 4G na hindi nabawasan yung mga laman ng box natin na usually kasi ngayon nawawala na yung earphones o kaya yung case o kaya ewan ko, ang dami ng tinatanggal sa mga contents ng box natin. Anyway guys, moving on sa ating OPPO Reno5 4G na mismo. Design-wise guys, masabi ko very similar siya sa ating OPPO Reno4 from last year. Nakakakuha tayo ng maraming curves sa iba't ibang side ng phones na to. So kung mahilig kayo sa ganung design, hindi ganun ka-angular o kaya geometric, for sure magugustuhan nyo ang design ng phone na to. For the color guys, yung unit na meron tayo ay starry black. Pero I do like na binibigyan tayo ng option ng OPPO ng starry silver kung saan textured matte finish ang nakukuha natin. Wala naman akong masasabi masyado sa design ng ating OPPO Reno5 kasi very similar nga siya sa OPPO Reno from last year. Medyo mas sinope ko lang na mas marami pa tayong changes na nakuha pero sabi nga nila, if it ain't broke, don't fix it. Aside from having an identical design sa ating OPPO Reno4, nakakakuha pa rin naman tayo ng iba't ibang mga upgrades para sa ating OPPO Reno5 4G. First and foremost ay ang ating screen. So for the screen guys, yan ay isang 6.4-inch 90Hz AMOLED display. So napakaganda upgrade nun, especially para sa mga gamers dyan at para sa naghahanap ng premium phone experience. Mas enjoyable yung mga games natin, mas immersive yung viewing experience natin. So kung mahilig kayong maglaro sa mga phones nyo o kaya manood ng mga Netflix, manood ng mga YouTube videos, of course, matutuwa kayo sa screen ng ating OPPO Reno5 4G. Syempre, idagdag pa natin dyan na dahil nga AMOLED display ito, mas vivid yung colors natin, mas deeper yung blacks natin, so again, mas realistic or mas malamig sa mata yung viewing experience natin. For the camera naman guys, of course, in-improve din ng OPPO yan. For the main camera, yan ay isang 64 megapixel wide-angle main camera. Meron tayong 8 megapixel ultra-wide lens, a 2 megapixel macro lens, at saka a 2 megapixel depth sensor. So, quad rear camera setup pa rin ang nakukuha natin sa OPPO Reno5. At para naman sa kanyang front-facing camera, yan ay isang 44 megapixel wide-angle selfie camera. And of course, tinas out na naman natin ang camera ng ating OPPO Reno5 4G at ito ang mga results na nakuha natin. Masasabi ko na pagdating sa camera output ng OPPO Reno5 4G meron tayong improvement na nakukuha kung saan mas sharper yung images natin, mas may detail yung mga output na nakukuha natin. Granted nga lang na medyo contrasty yung mga photos na nakukuha natin. So in low light situations, may tendency na ma-underexpose yung ibang mga areas natin. However, para sa akin na mahilig mag-edit ng mga photos, maglagay ng mga filter, actually ito yung mga klase ng photos na gusto ko. Hindi flat yung picture natin, mas meron siyang depth, so mas mapaglalaroan ko actually siya kapag
kapag naglalagay ako ng mga filter or in-edit ko yung lighting ng mga pictures na nakuha ko using Lightroom o kaya yung mga Instagram settings natin. So if yun yung mga habol nyo sa camera, for sure matutuwa kayo sa camera ng OPPO Reno5 4G. Aside pa dyan guys, of course, hindi din mawawala yung iba't ibang mga features ng camera ng phone na to, such as stickers, loop templates, at saka AI mixed photography. Aside pa dyan guys, dahil nga minamarket ng OPPO to for content creators, meron din siyang feature katulad ng dual view videos. So very perfect siya for vlogging and content creation. So if ang habol nyo guys ay isang mid-range phone na under 20,000 with a good camera performance and camera features na very ideal talaga for vlogging and content creation, actually yung mga features at saka yung output and performance sa OPPO Reno5 4G masasabi kong talagang nababagay sa mga katulad nyo. Pero syempre, sabi nga ng OPPO, hindi lang siya for content creation pero for gamers din. So syempre, check out din natin ang performance ng OPPO Reno5. So simulan muna natin syempre sa specs ng phone na to. Para sa specs ng ating OPPO Reno5, nakakuha tayo ng isang Snapdragon 720G na chipset. Meron tayong 8GB of RAM and 128GB of internal storage. For the battery naman guys, yan ay isang 4,310 mAh battery. At ayun nga guys, of course, check out natin kung okay nga ba for gaming ang ating OPPO Reno5 4G. Masasabi ko naman guys, again, for the chipset nga na nakukuha natin, na madami na naman tayo na test na phone na nasa ganitong level, nakakuha tayo ng similar output sa ating OPPO Reno5 4G. At ito ang mga results na nakuha natin. For the OPPO Reno5 4G guys, nakakatuwa yung meron tayong mix na magandang screen, good enough battery life, and of course yung magandang chipset natin na nababagay nga naman for gaming. Wala tayong gano'n na experience sa issues while gaming. Aside dyan guys, hindi man tayo nakakuha ng mga FPS drop, hindi naman tayo nag-thermal throttle, and for me yun talaga ang hinahanap ko sa mga phones na minamarket ng mga brands for gaming. Again nga, from my experience, meron mga phones na magaganda yung specs, pero thermal management hindi enough para ma-accommodate yung specs natin, so nagkakaroon tayo ng problems, especially pag natagal-tagal tayo naglalaro on our phones. Masasabi ko guys, if plano nyo maglaro ng mga 3 hours or more sa inyong OPPO Reno5 4G, hindi naman kayo magkakaroon ng issues kapag naglalaro kayo on this phone. Isa pa na natuwa ako guys sa mga phones ngayon, of course, is yung gaming shortcut mode natin, kung saan kapag nag-swipe right tayo sa upper left side ng screen natin, lalabas ang ating gaming shortcut mode at nandito na lahat actually ng kailangan mo para mas mapadali ang gaming experience mo. Mawawala yung mga disturbances katulad ng mga bigla-biglang nagme-message at mga biglaang notification. At saka pwede natin i-adjust ang brightness at ma-customize nga yung mga notifications na nakukuha natin while playing our games. Malaking bagay ito guys para sa mga gamers kasi yun nga, gaming in long periods of time, ayaw natin yung istorbo, ayaw natin yung nakakasira sa gaming experience natin, or ayaw natin yung biglaan natin kailangan umexit sa game para lang maayos yung mga notifications or yung brightness natin. At least for this one, and talagang tuloy-tuloy nga yung magiging gameplay mo. Ito guys, syempre included sa mga ColorOS phones, meaning yung OPPO phones natin. So of course, plus points yun para sa mga gamer dyan. Pero aside pa dun sa ating gaming shortcut mode, meron pa tayong ibang mga perks and features na nakuha sa ating ColorOS, mainly sa customizability ng ating phone. Actually, yung isa sa mga pinaka na-appreciate ko sa ColorOS is yung pagiging customizable niya nga. Kung saan pwede mo i-customize yung shape ng mga icons mo, pwede mo i-customize yung itsura ng always on display, yung kapag ina-unlock mo yung phone mo nang hindi ka na actually nagda-download ng mga iba't ibang theme. Ako kasi personally, mas gusto ko yung in-house or in-device customization
performance na ino-offer ng mga phones at saka mga OS systems nila. At hindi ako ganun ka-fond na mag-download ng mga third-party themes para sa mga phones na ginagamit ko. Aside pa dyan guys, meron tayong nakakatuwang feature na 3-finger translate. So kapag lumalabas kayo sa ibang bansa at nahihirapan kayo kasi hindi nyo naiintindihan yung mga text or hindi nyo naiintindihan yung language, of course magagamit nyo yung mga feature na yun lalo na kapag nagta-travel kayo. So ayun, assuming nga na makakapag-travel na tayo sometime soon, malaking bagay yun for the OPPO Reno5 4G. So yun nga guys, lahat ng mga features, benefits, performance ng ating OPPO Reno5 4G. At para sa phone nito guys, magkano ba natin siya makukuha ngayon locally? So for the OPPO Reno5 4G guys, yan ay nagkakalagang 18,999 pesos. At para sa phone nito guys, masasabi ko nga ba na maganda ang OPPO Reno5 4G at sulit nga ba siya para sa mga features na binibigay niya sa atin? So for the OPPO Reno5 4G nga guys, pagdating sa chipset ng phone na to, ito din actually yung mga nakukuha natin from phones last year. And again nga guys, dahil sa silicon shortage ng mundo, mahihirapan talaga yung mga manufacturers at mga brands na mag-provide sa atin ng mga mas bago o kaya mas malalakas na chipset nang hindi sila nagdadagdag ng 5,000 pesos o kaya 10,000 pesos sa phone natin. Nakita niyo na naman yung mga presyo ng GPU natin guys, kung saan mga nasa times 2 na yung presyo ng mga SRP nila talaga. So again, to be expected yung ganitong move kung saan yung improvements na nakuha natin more on the software, the camera, the design, the screen para mas ma-maintain natin yung presyo pero meron pa rin tayong mga improvements na nakukuha. At para saan, sulit nga ba yung mga ganitong improvements na nakukuha natin for the OPPO Reno5 4G? Well, personally speaking guys, ang pinaka nagustuhan ko sa OPPO Reno5 4G yung camera performance niya. As a content creator guys, and ako na mahilig sa photography, nagustuhan ko talaga yung mga colors na nakukuha ko from the OPPO Reno5 4G and very perfect talaga siya for post-editing, lalo na kung mahilig kang maglagay ng mga filter at saka mga light edits sa iyong mga Instagram photos. For gamers din, ayun nga, sabi ko na naman sa inyo guys, pagdating sa chipset, trusted na naman to dahil for the Snapdragon 720G, last year pa natin nakuha yung ganitong chipset and tried and tested na talaga siya. Again, hindi tayo nakakuha ng thermal throttling on this phone and for a mid-range phone at 2021, para sa akin, that is what matters the most for gaming. So ayun nga guys, sa mga features na makukuha natin on this phone, hindi kayo madidisappoint when you get the OPPO Reno5 4G. Lalo na kung hindi naman malaking bagay pa sa inyo yung 5G connectivity o kaya wala pa talaga sa area nyo na nag-o-offer ng ganun, so hindi nyo rin talaga ma-maximize yung pagiging 5G ng mga phones sa panahon ngayon. So anyway guys, yun na ang masasabi ko para sa OPPO Reno5 4G. Again nga, natuwa ako sa customizability and then sa convenience na na-offer ng ColorOS 11.1. And of course, natuwa ako sa screen natin. Tapos yung pinaka nagustuhan ko talaga yung camera performance natin. And syempre, yung gaming experience na nabibigay ng phone na to. Yun ang OPPO Reno5 4G natin. At hopefully, nakatulong ang video na to na masabi kung ito na nga ba ang next daily driver mo. Anyway guys, kung meron kayong mga questions, suggestions, o kaya negative reactions sa ating video, of course, i-comment nyo lang down below. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, syempre mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guy, TV Tech Tips, Reviews, and Guides. See you next time. Ingat!